car amplifier na walang battery, gagamitan natin ng 12 volts charger converter. Kung aanar ba siya. Tara guys. Ito ang ating mga gagamitin. 12 volt charger battery, car amplifier. Ito ang ating speaker. At ito ang gagamitin nating input para sa music. Ayan. At dadagdagan natin ng speaker relay, speaker protection. Ito gagamitan natin siya para dito sa car amplifier. Ito gagamitin natin 12 volts. Susukatin muna natin kung ilan ang voltahe niya, kung ilang volts ang kanyang output. Ayan. Ito yung negative niya. Ito yung positive. Ito yung negative. Ito yung positive. Tingnan natin siya kung ilang volts niya. 18 volts. 18.45. So, pwede ito. Pwede na to. Kasi naka-indicate dito. 12 volts, 15 amperes, 200 watts. Input na 110 tsaka 220. May output siyang yan, 18, 16. Yan ang kanyang input. Ito yung car amplifier na ating gagamitin. Yan o, PWM B12. Ito, nilagyan ko na siya ng wiring. Ito yung isang speaker niya, right speaker, left speaker, at ito yung kanyang input ng 12 volts DC. Ilagyan din natin siya ng sarili niyang switch, at meron siyang fuse for protection. Lalagyan natin ng relay yung kabilang channel niya. Isa lang itong ating relay, speaker protection, muna lang siya. Yung isa lang ang gagamitan natin, at yung isa wala. Ito yung kanyang negative. Tatap natin sa negative. At ito yung kanyang positive. Ayan. So, dadagdagan natin siya na relay. Ito yung positive ng relay. Ito naman yung negative niya. I-connect natin itong positive dito sa positive. At itong kanyang negative dito sa negative. Ayan, nakakonect na tong ating speaker relay. Nag-on na siya. Dahil may yung battery niya.
Susubukan natin. Ayan, nag-on siya. Nag-on ang relay. Nag-on na rin yung ating amplifier. I-on natin itong amplifier. Yun, nag-on na rin itong ating amplifier. So, kakabitan natin siya ng speaker. Ayan guys, nakatap na yung mga wiring niya. Ito yung 12 volts. Ito yung output niya. Ito yung galing sa amplifier. Nakatap dito sa positive. Positive. Itong converter. At ito naman yung negative. Galing sa converter. Ito yung negative. Papuntang amplifier. Ito yung positive. Papuntang amplifier. So, nakatap din itong relay. Itong positive. Nakatap din dito sa positive. Galing sa 12 volts. Itong negative niya. Nakatap dito sa negative. Galing sa 12 volts. So, ibig sabihin, itong positive ng amplifier, positive ng converter, positive ng speaker protection, magkakasama. Itong negative niya, negative, at negative ng amplifier, magkakasama din. Yan. So, susubukan natin siya kung magpapower on tong relay, amplifier, at converter. So, ito, na-etap na rin natin yung wiring. Ito yung input galing sa amplifier. Naka-input siya rito sa relay, sa protection. Ito naman yung kanyang output. Nakatap itong speaker. So, susubukan natin. Ayan guys, nakasaksak na itong converter natin. Pag in-on natin itong converter, magsasabay itong speaker protection. I-on natin. Yun, nag-power on itong relay. Ayan, nilagyan na natin ng input. Susubukan nating pagsabay-sabayin. Car amplifier, speaker protector. Ito lang ang kanyang source, 12 volts. Titignan natin kung kakayanin ng car amp. Kung mag-on ba siya o magpo-protect. So, try natin kung kakayanin ng power amp itong iisang 12 volts. Kung hindi, tatanggalin natin itong speaker relay. At susubukan natin paandarin itong car amplifier gamit ang 12 volts. Subukan natin. Power on. Nag-power on din yung ating speaker protect. Subukan natin i-power on tong ating amplifier kung hindi siya magpo-protect. Nag-power on naman. Ayan. Tinanggal muna natin ang supply nitong speaker relay. So, hindi niya kakayanin. Hindi kakayanin ng 12 volts converter itong car amp at saka isang speaker protect. Kailangan ito may bukod siyang power supply. So, subukan natin. Tinanggal natin itong relay. Subukan natin kung aandar siya. Power on. Power on natin ang ating car amp. Kung hindi siya magpo-protect. Ayan. Umilaw naman siya. So, subukan natin protugin. Patutugtugin natin siya.
So nakababa ang volume nito dahil walang sariling volume itong ating car-amp. Unti-unti lang natin i-volume. Ayan guys, tumunog naman siya. So ibig sabihin, pwede yung 12 volts converter kahit wala kang battery. Kahit wala kang battery ng sakyan. Ayan o. Tumutunog siya. Ayan o. Hindi siya napoprotect. Ayos. Maganda ang tunog niya. Ayan guys, ano? Kung wala kayong battery na gagamitin sa inyong car-amp at meron kayong available na 12 volts, pwede naman. Ayan, so nasubukan natin itong 12 volts 12 volt converter dito sa car-amp. Pwede naman siya. So itong speaker protector natin kinabit, kailangan may bukod siyang power supply. So sa susunod na video natin, i-inputan natin to ng bukod na power supply para magsilbing protection sa speaker. So guys, ano, kung may tanong kayo dito sa ating installation na kung paano gamitin tong converter kung wala kayong battery, i-comment nyo lang sa comment section at sasagutin natin yan. Ayun guys, ano, nasubukan na natin na kapag wala tayong battery, pwede naman pala 12 volts charger converter para umandar ang ating car amplifier sa bahay. So, maraming salamat guys. Sa susunod na video, lalagyan natin ng supply yung speaker protector at papaandar natin siya ng sabay-sabay. Thanks for watching.